Three, two, one. Ang magpaklas ha. Pindutin niya to. Sila ito. Alright. Doon. Pa. Sila. Doon to. Diretso nila. Plus. Next, ito. Dito natin ang pin. Ayan. Ikot. Ayan. Balik. Ikot natin. Pag ganyan pa lang, diretso sa butas doon. Tapos, ikot. Ilang ganyan. Tapat ng butas, sir. Pwede yung pin. So, dapat nakatapat nun. Hindi na ubo. Hey. Next, Ivan, go. Okay.